Yes, hello guys, so welcome back to my channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button below and don't forget also to hit the notification bell para updated ka sa aking mga latest video. For today's video is ipapakita ko sa inyo ang chopping techniques at saka they make an incredible sounds na talagang mapapasayaw ka sa galing. This is the proud of Sisig Hooray na dito mo lang siya maririnig at the same time kapag marinig mo ang galing ng beat ko paano mag-chop yung mga chopper po dito ay malalaman mo na kaagad na this is a Sisig Hooray. At before we proceed ay ito muna ipapakita natin on how to prepare the first freshly prepared sisig. Kaya naman guys, itong una ko ipapakitang video ay medyo hindi siya ganun katagal pa sa Sisig Hooray, but yung galawan niya pang professional na. Kaya naman, please keep on watching. Next video guys, ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga pinakamagaling din na nakakalikha siya ng very incredible sounds na talagang dito mo lang siya maririnig sa kay Sisig Hooray. Pasok!
Ah, lupit. Daisy? Chris, ano mo nga, Chris?
Video na lang pala. Sisig Hooray! I found the love for